So guys, ngayon i-review ko ang Red Dragon K552. So, mauna muna tayo sa colors. So ito F function key and number. So ito, kada number niya is tatlo yung color modes niya. So ito, number 1 muna. Number 1. Ayan. Color shifting. And breathing mode. So, ayan. Ayan lang. Steady lang. And pwede mo palitan ng kulay. At sa rainbow. So ito lang papalit ng kulay. Function and itong arrow key. Sunod. Second. Ito, magta-type ka. Lalabas. Ayan. And sunod. Ito, kung saan ka nag-type, doon lang din siya. Sunod. Single line. Isang linya lang. Sunod. Ito. Wave. Ayan. Number 4. Ito, pa-wave ng rainbow. Ganun lang din. Pero parang mas pinalawak yung kulay niya. Ito. Pang-anim na. Random colors. Ayan. Ito pa rainbow pababa. Number 6. Ayan. Ay, ito pala. Pag nagta-type ka, mas nag-darker color siya. Look. Type ako. Ayan. So, ito sunod. Yun lang. So, ngayon naman, papakita ko sa inyo ang switch. Hintayin natin ilaw para makita nyo. Ayan ang switch nya. Utemo blue. So, clicky. Tactile. May parang bump ka na mararamdaman pag nagkiklik ka. And, susunod. Yung ano naman, tingnan natin yung pakita ko sa inyo kung paano mag-change ng speed ng ilaw. So, tayo sa rainbow. And, itong dalawang to. Ayan, ito pang pabagal, ito pang pabilis. Function key as always. Pabagalin natin, 5 modes lang. 1, 2, 3, 4, 5. Pag nag 5 na, iilaw siya ng ganyan. See? And, pakita ko. I-sound test natin. So, WASD. HJK. Ito. Lapit na sa mic. Ayan. Switch lang. So, ayun lang naman guys. So ngayon, wala pa naman ako nakikita ang problems dito. Wala pang isang linggo ito sa akin. Ang isang araw lang ito dumating. At ayun lang naman. So, that's it lang. Salamat.